Ayo. Yes, ano po sa atin, kuya? Sa atin? May sa atin. Yung kumaayo. Ano nga po sa inyo? Kaya mo kami. Sige. Bakit po, kuya? Pakibasa nga po. May nakasulat dyan eh. Tagalog only. Tagalog only. Opo. So ano ito po kaintindihan nga? Bakit ano po ba kailangan nyo? Tagalog ka palaka. Palaka. Palaka po ba yung kukak? Ganon? Marami po dun. Ay, mura itong sabtan di. Wa po ang kakatisting Tagalog ano eh. Bakit po? Bakit po kayo nagagalit dyan? Awa. Asan yung galit? Ano magkano ka dumating? Magkano ka dumating? Hindi na po ako umalis eh. Tagalog man to. Magkano ka dumating? Hindi nga po ako umalis. Hindi, magkano ka dumating? Ano po ba yun? Nanguta na lang ko. Saan mo isod ko ng Tagalog dito magka... Eh, bakit po? Saan ito? Nanguta na ani nga. Tagalog ka po kasi hindi kita maintindihan eh. Ba't ka po nagagalit dyan? Hindi mo ako nagalit, tay. Galit ka nga! Galit ka! Tingnan mo, galit ka! Tingan tayo Tagalog eh. Magkano man ka dumating nga tay? Hindi nga po ako umalis. Dito lang ako. Kayaga, magkapaho ni mo. Ay, saan matindira ka? Ano po? Ba't kayo galit? Magkano man eh? Magkano mani? Wala kaming mani, kuya. Ano ba yan, kuya? Ba't mo hinahanap yung wala dito? Ano ba yan? Hulagtob, magkano man eh? What is hulagtob? Ano ba yung hulagtob, kuya? Hindi ko naman alam yung hulagtob eh. Ariho! Ito ang ginatawag dito sa amin, hulagtob. Ginatawag ko sa amin hulagtob. Eh, kuya, wala tayo sa probinsya. Ano ba yan? Nasa Maynila tayo. Diyos ko naman. Pag puyo ko lagot taglasang ani, muna itong pait aning... Mapait, hindi yan mapait, kuya. Pag ano yan sa ano, pag napapansit ka, nilalagay mo yan, hindi yan mapait. Ang butsain mo, day! Naunsa naman ka? Ba't ka nagagalit? Magkano man eh? Wala nga kaming mani. Ano ba yan? Hindi nga yan mani. Nabuang na. Nanguta na ta, mani naman ito ba ginoon? Hindi yan mani. Unsa man eh? Oh, ano ba yan, kuya? Bakit may mani? Wala nga kaming mani. Kulit-kulit mo naman. Di ka yaga mo trabaho. Nanguta na lang ganito kung... May Tagalog ganito eh. Aw! May Tagalog. Ay ba, kuya, bibili ka? Umalis ka nga dyan. Bibili ka ba hindi? Bubalik na lang ko, day. Ano po? Tagalog mo, ah. Hindi mo tayo magkasinabot. Hindi tayo, di tayo eh. Ano po? Ayusin niyo po, ayusin niyo po. Hindi tayo magkasinabot. Oo nga, hindi tayo nakakasinabot. Ano yun? Hindi ko maintindihan yun. Ano, kuya? Ako din, nahihirapan ako sa kalisod sa'yo, day. Kuya naman eh, magtagalog ka naman eh. Gabi ka naman. Bahala ka sa buhay mo, tatanong na ako, naggalit ka.